kita sa Barangay Buhatan para mag-experience kang Quao Festival. First time ko po dahil last year na miss ko. But this time, sigurado ko na ma-attendir ako. Nakiagawan! Nakiagawan! Sabay si Gabriel po. Warang turulakan niya ha. 1, 2. Day pahagpon, wala ng Quao. Hala ka mo, makaon ako. Hala, day pagbalik ka, sinusupan mo. Ito po ay celebration ng mga mangingisda. Nagsimula ito sa 5 table hanggang sa inadapt na po ito ng Barangay Council because nakita nila na yung cultural activity at importantly po yung pasasalamat ng mga mangingisda dahil sa masaganang aning pinagkakaloob ng Panginoon. Kasi sa totoo lang, seasonal na isda ito. Kung matatanda natin, last week wala pong huli ang Quao. Nung malapit na po yung Quao Festival, saka po nagkaroon ng maraming huli po ang Quao. At mas mahaba yung table natin nung last year kasi ngayon po medyo nagtipid tayo. Kasi alam naman natin po na may crisis na pinagdadaanan. Nasa 200 meters po ito compare last year. Nasa 260 yon. Masulamon ang Quao kang Barangay Buhatan sa Santo Domingo. Salamaton pong maray at maugmahon pong experience ini. And let us keep the tradition alive and celebrating Quao Festival. Sana po ang makulay na festival manaig po sa satuyang mga puso na magdara kikaugmahan, pagkasararo, asin paglaom sa bawat albayano. This is the aftermath of the Quao Festival. Sa Giraray, salamat po sa indong imbitasyon. Saro pong Andra para sa ko ang makadigdi at ma-experience ang Quao Festival.